ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapay Jesus sa paglangis mo. Hallelujah, sa katatapos na yugto na aming pong pananambahan mula sa mapapuring awitin, joyful solemn, hallelujah, sa mga buhay na patutuo na aming napakinggan, sa mapapuring awitin, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis at banal na present. Malapay Jesus, maraming pong salamat, hallelujah. Hallelujah. At narito po kami, umalapay Jesus, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago pong lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili. Malapay Jesus, patawarin mo po kami, lalo na pong iyong abang lingkod. Malapay Jesus, hallelujah. Ugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Saga ng akin, malapay Jesus, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Hallelujah. Basahan lamang sa iyong harapan. Malapay Jesus, ikaw pong maglagay ng mga salita. Langisan mo po ito maging iyong abang lingkod. Buksan mo po ang pangunawa, kaisipan na matagapakinig at sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Jesucristo, sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng langkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mong pinakamamahal na Jesus. At ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay naukulamang po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At ating din pong pinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Stand Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder, na ating pong kapiling po, beloved preacher, beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po, mga minamahal, ay mag-aral po ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Noong linggo po, ating pong napag-aralan ang tungkol po sa awakening, mga minamahal. Amen. At pagkagising sa pagkakatulog, mga minamahal. Amen. Ito po ay patungkol sa ating pong mga Kristiyano, mga minamahal. Ating po napag-aralan yung 10 birhen, mga minamahal, yung 5 mangmang at 5 matatalino, mga minamahal. Amen. Kung paano sila kung gaano kahalaga ang langis, mga minamahal. Amen. Ang langis sa bawat Kristiyano. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Na tayo po, mga minamahal, ay magising na po sa pagkakatulog. Amen. Gumising na po tayo at umaga na po, mga minamahal. Amen. At gumising na po tayo, mga minamahal, mula sa pagiging malamig. Amen. Mula sa pagiging nanlulupaypay, tayo na po ay magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong basahin, ating pong banal na kasulatan dito po sa aklat ng Apokalipsis, kabanata ay 2, talata ay 4 hanggang 5. Praise the Lord. Ako na lang pong magbabasa.
Aklat na Apokalipsis, kabanata ay 2, talata ay 4 hanggang 5. Ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa, o kung hindi ay paririyan ako sa iyo at aalisin ko ang iyong kandilero sa kanyang kinalalagyan maliban na magsisi ka. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Magising po tayo sa ating pong pagkakatulog. Sabi po, mga minamahal, amen. Kung tayo po ay dati-rati, tayo po ay hindi dumadalo, amen, ng 3 beses, kailangan dumalo na po tayo ng 3 beses. Kung tayo hindi nagtatapat sa pagbibigay, kailangan na po tayong magtapat, mga minamahal, amen. Kailangan na tayong manumbalik sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Kung dati tayo mga awit, iniwanan natin yung ating unang pag-ibig, yung ating unang gawa, bumalik na po tayo, mga minamahal, amen. Sapagkat ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, may isang kapatiran na dinala sa langit, mga minamahal, amen. Ang sabi ng ating pong beloved Pastor, Assistant Pastor sa ating kapatid, mga minamahal, malapit nang bumalik ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po, sabihin mo sa mga kapatid, wala nang bababa, at mga bumaba, sabihin, bumalik na sa kanila pong mga tungkulin, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Sapagkat malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalapang Jesus na sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, amen, may laban sa atin ang ating pong pinakamamahal na Jesus na ating iniwan yung ating unang pag-ibig. Iniwanan natin, mga minamahal, yung ating mga tungkulin, mga minamahal. Amen. Diyos ang tumawag sa atin, mga minamahal. Hindi po tao ang tumawag sa atin, mga minamahal. Amen. Kung bakit tayo ginagamit, mga minamahal. Amen. Kung bakit tayo tinawag ng mahal na Panginoon dahil sa ating mga tungkulin, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, ginagamit tayo sa banal na ubasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin pong ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung hindi po tayo babalik mismo, ang mahal na Panginoon ang mag-aalis, amen, ng ating putong ng buhay, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng Lucas, kabanata 10, talata 25, talata po ay 27, ating pong basahin, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 10, ang talata po ay 25, talon sa 27. Amen, praise the Lord. At narito ang isang tagapagtanggol ng kautusan ay nagtindig at siya'y tinutukso na sinasabi, Guro, anong aking gagawin upang magmana ng walang hanggang buhay? Sa 27, pagsagot niya at sinabi, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong lakas mo at ng buong pag-iisip mo at ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Meron pong isang tagapagtanggol ng kautusan na nagtindig at natanong sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sabagat tinutukso ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano po ang kanyang itinanong? Guro, anong aking gagawin upang magmana ng walang hanggang buhay? Amen. Ano po ang sagot ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus? Ang sagot ng ating dakilang Diyos, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos, amen, ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong lakas mo at ng buong pag-iisip mo at ng iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ito po pala, mga minamahal, amen, ang sagot upang tayo magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal, amen. Naiibigin natin ang ating dakilang Diyos buong puso, amen. Walang ibang laman ang ating puso,
maging ang ating isip sa mga oras na ito, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hindi laman ang ating puso't isip sa mga oras na ito kung ano yung ating pong gagawin mamaya, kung ano yung ating mga uunahin. Amen. Yung ating mga trabaho, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, sa mga oras na ito, narito tayo. Tayo po ay nakikipag-fellowship sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit ang nais ng mahal na Panginoon, yung ating mga puso at isip nakatuon lamang sa Kanya, mga minamahal. Amen. Sapagkat alalahanin po natin, lagi sinasabi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, jealous God. Amen. Siya po ay Diyos na pamatibughuin. Ayaw ng mahal na Panginoon na meron po siyang kahati, mga minamahal. Amen. Ayaw ng mahal na Panginoon na may ibang tumatakbo sa ating mga isipan sa mga oras na ito. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. John chapter 14, verse 15, mga minamahal. Amen. If you love me, keep my commandments, mga minamahal. Amen. Commandments, utos ng ating dakilang Diyos, tayo po ay manatili sa ating mga katawagan. Amen. Na huwag po nating pababayaan. Amen. Ang ating mga tungkulin, mga minamahal. Amen. Utos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, kung atin siya iniibig, hindi po natin pababayaan ang ating pong pagkakatipon, mga minamahal. Hebreo 10:25, amen. Kung ating pinasadya, hanggang 26, mga minamahal, amen, ang pagkakasala, mga minamahal. Anong ibig sabihin po, mga minamahal? Amen. Wala naman tayong ginagawa sa araw ng gawain. Subalit, hindi naman tayo dumadalo, mga minamahal. Amen. Saan po tayo pumupunta? Pumupunta tayo sa mga mall. Amen. Pumupunta tayo sa mga pasyalan. Mas inuuna pa natin yung kapritsyo ng ating katawan, mga minamahal. Amen. Kaysa sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, alalahanin po natin, mga minamahal. Amen. Lagi po nating itanim sa ating puso't isipan, mga minamahal. Amen. Upang magmana ng buhay na walang hanggan, kailangan maglingkod sa mahal na Panginoon. Ating iibigin ang mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat marami po ang nag-iisip, mga minamahal. Amen. Na ang Diyos ay pag-ibig. Totoo po, ang Diyos ay pag-ibig. Mga minamahal, subalit may itinakda ang mahal na Panginoon. Amen. Na kung tayo ay hindi manunumbalik, sinasabi ng banal na kasulatan, kung tayo hindi magsisisi, mga minamahal, amen, tayo po, mga minamahal, ay aalisan ng putong ng buhay. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, ang Diyos ay umiibig doon sa umiibig sa Kanya. Mga minamahal, isipin po natin, dapat nating unawain ang salitang ito ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat ng Kawikaan 8:17, ating pong basahin, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 8, ang talata po ay 17 hanggang 19, talon sa 21. Amen, praise the Lord. Aking iniibig sila na nagsisiibig sa akin, at yung nagsisihanap na masikap sa akin ay masusumpungan ako. Amen. Mga kayamanan, ay, Amen, praise the Lord. God bless po. dito po sa 18, mga kayamanan at karangalan ay nasa akin. Oo, lumalaging mga kayamanan at katuwiran. Ang bunga ko ay maigi kaysa ginto, oo, kaysa dalisay na ginto, at ang pakinabang sa akin ay kaysa piling ginto. Amen. 21. Amen, praise the Lord. Upang aking pagmanahin ng pag-aari yung nagsisiibig sa akin, at upang aking mapuno ang kanilang ingatang yaman. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Sapagkat marami po sa atin yung kanilang isipan, mga minamahal. Amen. Iniibig naman ako ng mahal na Panginoon. Ang Diyos ay pag-ibig, hindi gagawin sa akin ng mahal na Panginoon. Sigurado na ang aking kaligtasan. Amen. Kahit hindi ako dumalo, sabi ng ilan, live streaming na lang, mga minamahal. Amen. Wala pong ipinangaral ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Na makontento po tayo sa live streaming lamang po, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal,
yung ating physical, nandito po sa gawain ng mahal na Panginoon. Physically, mga minamahal, amen, maging yung mentally natin, yung ating puso't isipan, sapagkat sinabi mismo ng banal na kasulatan na iibigin natin ang ating dakilang Diyos ng buong puso, buong pag-iisip, ng ating buong lakas, ng buong kaluluwa. Ibig sabihin, nandito po lahat, amen, ang atensyon, maging yung ating katawan, mga minamahal, amen, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ang iniibig ng mahal na Panginoon, yung umiibig sa Kanya, mga minamahal. Amen. Bagamat tayo po ay tinawag ng ating dakilang Diyos, subalit hindi lahat, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, amen, hindi lahat maliligtas. Hindi, porket miyembro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, ay ligtas na, mga minamahal. Amen. Hindi katulad, mga minamahal, amen, katulad ng paniniwala, mga minamahal, sapagkat sinasabi ng ilan, lilikha ng malapay noon, anak din naman daw ng Diyos, mga minamahal. Amen. Kung babasahin po natin sa aklat ng 1:12, mga minamahal, amen, yun lamang, amen, binigyan ng karapatan, yun lamang tumanggap sa ating dakilang Diyos. Ganun din po, mga minamahal, dito sa banal na kasulatan, aklat ng Proverbs 8:17, na aking iniibig sila na nagsisiibig sa akin. Amen. Iniibig pala ng mahal na Panginoon yung gumaganap sa kanyang banal na kalooban at nagsisihanap ng masikap. Amen. Sapagkat hindi sa lahat ng oras masusumpungan ang maamong mukha ng mahal na Panginoon. Amen. Bago maging huli ang lahat, baka ang masumpungan natin, mga minamahal, hindi na yung maamong mukha ng mahal na Panginoon, sapagkat mayroong itinakda nga po ang ating dakilang Diyos. Amen. Na paghuhukom na sinasabi, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat marami sa atin ang namumroblema, mga minamahal, lalo na sa panahon ngayon, mataas na po ang bilihin. Amen. Mataas na po lahat ng mga lahat po ng mga bilihin sa mga paligid, sa ating pangangailangan, mga minamahal. Amen. Tumataas, hindi na bumababa, mga minamahal. Amen. Kaya't yung ating mga ibang minamahal, mga kapatid, habang tumataas, amen, yung kanilang pagtatrabaho, mas lalong, mga minamahal, amen, mas lalo silang nagtatrabaho, mga minamahal, nakalimutan na nila ang bagay na ito, mga minamahal. Amen. Na kapag inibig natin ang ating dakilang Diyos, may pangako ang mahal na Panginoon. Amen. Ano kung sabi ng Mateo sa 8:33, mga minamahal, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen. Uunahin po natin ang banal na kalooban ng ating dakilang Diyos. Maghintay nga lamang, huwag magmadali, mga minamahal. Amen. Yung ilan sa atin, mga minamahal, tumataya ng wedding, mga minamahal. Amen. Tumataya pa ng wedding, tumataya pa ng loto. Hindi po pwede yun, mga minamahal. Hindi po tayo tinuruan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord na magsugal, mga minamahal. Amen. Kailangan natin ang maghintay. Kailangan natin ang magtiis. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kung tayo, gaya ng isang manliligaw sa kanyang nililigawan, mga minamahal, di ba? Ang nanliligaw, nagtitiis, naghihintay sa matamis na uo ng kanyang nililigawan. Amen? Gaya din yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kailangan muna nating ligawan ang ating dakilang Diyos. Kailangan muna natin siyang mapaluguran. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Sa katagalan, ang ilan sa atin, mga minamahal, amen, nakakalimutan na nila kung paano sila pinagaling sa kanilang mga karamdaman, mga minamahal. Amen. Yung ilan, mga minamahal, nakalimutan na, Alzheimer's disease na, kaya sinasabi, lagi na mga mangaral, mga minamahal, amen, lagi nagpapaalala sa atin, mga minamahal, amen. Alam niyo po, mga minamahal, kung hindi po natin kayang tanggapin ang mga pangangaral, ang mga pagre-rebuke sa atin, ibig sabihin, hindi pa tayo handa sa langit. Mga minamahal, amen. Hindi pa tayo handa pumasok sa kaharian ng langit po, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Ayaw nating magpatuwid. Amen. Ayaw nating magpasakop.
ayaw po nating sumunod, mga minamahal. Ang sinusunod po natin yung ating mga sarili. Sinabi ng mga beloved mga ngaral, ating beloved ordained preacher, magsuot ng may kabanalan, amen. Kahit sa bahay, kahit saan man tayo pumunta, huwag matakot sa tao, kundi sa mahal na Panginoon, amen. Kapag ilan sa atin, pag nakita, nandiyan ang beloved workers, amen. Takbo sa kwarto, biglang palit, mga minamahal ng palda, biglang palit, mga minamahal ng may manggas, amen. Biglang palit ng pantalon, naka-shorts, mga minamahal, nakasando sa bahay, mga minamahal, amen. Kaya nagugulat ang ilan kapag dinalaw, amen, aksidente, napunta, mahal na pa yun pala ang nagpapunta doon upang makita ang ating beloved kapatid, mga minamahal, upang mamulat sa katotohanan, amen. Hindi tayo pinangangaralan, mga minamahal, upang tayo po ay pahiya, amen. Hindi po upang tayo po ay saktan, mga minamahal. Mismo ang mahal na Panginoon ang nagtutuwid sa atin. Bakit gusto ng mahal na Panginoon tayo po ay magmana ng buhay na walang hanggan? Amen. Sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi po doon sa piling ng kaaway. Ayaw ng mahal na Panginoon sapagat nais ng ating dakilang Diyos, lahat mga ligtas. Amen. Lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Subalit karamihan sa atin, ginagamit yung free will, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang mahal na Panginoon, binibigyan pa rin tayo ng pagkakataon. Mamili kung sino yung ating paglilingkuran. Mamili kung sino yung ating iibigin, mga minamahal. Amen. Kaya sabi nga po, magpakatalino ang bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Ibigin mo ang sanlibutan ito. Ibigin mo ang mga bagay sa sanlibutan ito. Sasabihin ng banal na kasulatan, wala sa atin ang pag-ibig ng Ama. Amen. Kung wala sa atin ang pag-ibig ng Ama, wala sa atin ang buhay na walang hanggan sa piling niya, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kawikaan 8:18, mga kayamanan at karangalan ay nasa akin. Oo, lumalaging mga kayamanan at katwiran, lumalagi, mga minamahal, hindi kumukupas, mga minamahal. Amen. Hindi nasisira na kayamanan. Amen. Maging yung mga nasisira, mga kayamanan, karangalan, sabi ng banal na kasulatan, ibibigay din yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kailangan lamang po, mga minamahal, amen, maghintay, sapagkat pinupuro ng ating dakilang Diyos, amen, yung ating pong mga puso, mga minamahal, tayo po ay dinadalisay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung iba, nakikita po natin, mga minamahal, sa mga patutuo nila, mga minamahal. Amen. Nagpapatutuo sila, mga minamahal, pinagpalang lubos. Opo, pinagpalang lubos ng mahal na Panginoon sapagkat mapagpala nga po ang ating dakilang Diyos. Sagana sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sabi nga po, 1 taon, paglilingkod, pinagyaman na agad sila ng mahal na Panginoon. Amen. Palit, nakalipas, mga minamahal, ang 1 taon, hindi na po natin sila nakita. Bakit po, mga minamahal? Amen. Ito po ay aral sa atin. Kapag tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos na hindi pa tayo handa, i-manage yung pagpapala na ibibigay ng mahal na Panginoon. Tayo ang i-manage ng kayamanan. Ibig sabihin, tayo ay nahulog sa patibong ng kaaway, mga minamahal. Amen. Ang kaaway, kayang-kaya rin magpala. Amen. Kayang-kaya rin magbigay ng mga trabaho, kayang-kaya rin magbigay ng mga negosyo, ng pagkakakitaan, mga minamahal. Sa anong dahilan? Upang mawala ang Kristiyano sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung ito ay bigay, kaloob ng mahal na Panginoon, hindi tayo mawawala sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Palagpagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ating beloved brother Edward Padua, mga minamahal. Amen. Miyerkules, Biyernes, Linggo. May trabaho po siya, mga minamahal. Hindi po sa pagtataas sa kanya. Amen. Glory to God lamang po, mga minamahal. Amen. Nakakadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Ibig sabihin, kaloob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hindi mawawala sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Ang iba sa atin, ganyan din po, talagang dumadalo, talagang nagsisikap.
Pagpalain po tayo ng ating dakilang Diyos sa mga nagsisikap, extreme sacrifice, ipinagpapalit yung trabaho para lamang makadalo. Amen. Sa banal na gawain ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Sino po ang nalulugod sa bagay na yan, mga minamahal? Kung tayo ay nagsisikap dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, sinisikap gampanan ang mga tungkulin na ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos, ang mahal na Panginoon mismo. Hindi po ang ating pong beloved ordained preacher, hindi po ang mga mangaral, hindi po ang mga beloved elder, beloved preacher, ang natutuwa ay ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa Kanya po, sa mahal na Panginoon po, magmumula yung reward natin. Hindi po sa mga tumatayo, hindi po sa mga beloved preacher, beloved ordained preacher, hindi po sa kanila. Hindi po sila ang magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Sila lamang ay ginagamit ng mahal na Panginoon upang tayo po ay pangasiwaan. Amen. Ituwid sa tamang landas na dapat lakaran. Amen. Patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus upang aking papagmanahin ng pag-aari yaong nagsisiibig sa akin. Kung wala tayong pag-aari sa lupa, umuupa tayo ng bahay, mga minamahal. Amen. Wala tayong mga kayaman, wala tayong luxury cars. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, papagmamanahin daw po tayo, bibigyan po tayo ng pag-aari ng ating dakilang Diyos kung iibigin natin siya. Amen? Yung ating mga minamahal na mga kapatid, amen? Dati basurero, amen? Nangangalakal ng basura, amen? Purihin po ang ating dakilang Diyos, umibig sa mahal na Panginoon, amen? Pinaglingkuran ng tapat ang ating dakilang Diyos. Ano po ang kanila pong kalagayan sa mga oras na ito? Nililibot na lamang po nila ang ibang bansa. London, Paris, mga minamahal, Amerika. Amen. Dati-rati, sabi nila, ni bisikleta hindi sila makabili. Ngayon, ilan-ilan ang apartment, marami kilang luxury cars, mga minamahal. Meron din tayong kapatiran. Dati-rati, mekaniko lamang sa isang auto shop, mga minamahal. Ngayon, siya na po ang may-ari. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Huwag tayong mamroblema, mga minamahal. Amen. Hayaan natin yung problema ang mamroblema sa atin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Meron tayong Diyos na buhay. Amen. Matatawagan natin sa oras ng kagipitan, kabagabagan. Amen. Nasaan na po yung ating pong pananampalataya, mga minamahal? Sabi nga po, gumising na po tayo. Ihakbang po natin yung ating pong pananampalataya, mga minamahal. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, yung ating pong mga negosyo na medyo gumigewang, mga minamahal, nababangkrap, amen, wala sa pagmamanis natin ang diferensya. Amen. Sa negosyo. Nasaan ang diferensya? Tanungin natin kung okay ba yung paglilingkod natin sa mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Nakakadalo ba ako sa gawain ng mahal na Panginoon 3 times? Nakakasunod ba ako sa kabanalan? Nagagawa ko bang ibahagi ang salita ng mahal na Panginoon sa aking mga magulang, kapatid, kapitbahay? Amen. Napakahalaga po niyan, mga minamahal. Amen. Nagbibigay ba ako ng aking kasampung bahagi? Tandog, mga minamahal. Amen. Dapat lahat po nakakapagpuri ba ako sa mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, upang makatagal tayo, mga minamahal. Kaya kailangan po natin ang Holy Spirit ng ating dakilang Diyos. Sapagkat ang Holy Spirit ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ito po ay sensitibo, mga minamahal, amen. At ito rin po, mga minamahal, ay kailangan merong maintenance. Amen. Kailangan ma-maintain yung Holy Spirit na nasa ating pong puso, mga minamahal. Amen. Sabi nga po ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, lahat ay aking magagawa doon sa nagpapalasas sa akin. Pilipos 4:13. Kung lagi tayong puspos ng Holy Spirit, mga minamahal, amen, kayang-kaya natin lahat. We are more than conqueror, mga minamahal. Amen. Kayang-kaya natin papagtagumpayan lahat ng mga kahirapan, mga pagsubok, mga minamahal. Titignan lamang natin yan. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Amen. Sapagkat yung pag-asa na nasa atin, hindi humihiya.
Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamanap na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Tumawag lamang tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Sabi, unang Tesalonica 5:19, huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Amen. Kung ano yung ating unang pag-ibig, mga minamahal, balikan po natin, mga minamahal. Amen. Balikan po natin. Kung tayo ginagamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, bumalik po tayo. Magsisi po tayo, sabi ng banal na kasulatan, upang hindi alisin yung kandelero sa ating ulo, mga minamahal. Yung kaligtasan, yung putong ng buhay, upang tayo magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Amen. Ipapaalala po ulit ng mahal na Panginoon, doon sa ibaba, mga minamahal, ang uod hindi namamatay. Ang apoy hindi lumalamig, mga minamahal. Amen. Sabi ng ilan, hindi ka cool. Amen. Kung hindi ka sumusunod sa uso, sa sanlibutan, hindi ka daw cool, mga minamahal. Amen. Bakit? Pag pumunta ba doon sa ibaba, may cool ba doon, mga minamahal? Hindi po. Amen. Doon, hindi namamatay ang uod. Nakababad. Araw-araw pinapahirapan, nilalatigo, mga minamahal. Amen. Isipin po natin yan lagi, mga minamahal. Subalit kung tayo nasa langit sa piling ng ating pong pinakamamanap na Jesus, papahira ng ating dakilang Diyos lahat ng mga luha sa ating mga mata. Amen. Bibigyan tayo ng reward ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat ng ating kahirapan na sa sandaling panahon, tayo po ay nakaranas, mga minamahal. Amen. Pagpapalain tayong lubos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay laging dumalo sa gawain ng malapenoon. Amen. Na laging ibinibili ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, huwag pababayaan ang pagkakatipo ng mga banal. Amen. Lalong-lalo na, mga minamahal, amen, yung ating mga pagbibigay na ating kasampung bahagit handog, sasawayin lahat ng mananakmal sa ating mga buhay. Huwag makontento sa pagbibigay ng 20% lamang. Ma-challenge tayo, 30%, 40%, 50%. Magsuot ng may kabanalan. Laging magpuri sa ating mga tahanan sapagkat yan po ang ating sandata. Amen. Kayang gibain ang kuta ng kaaway. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, ay worshiper, tayo ay warriors. Sundalo ni Kristo. Amen. Walang sundalo ni Kristo na lulutay-lutay. Walang sundalo ni Kristo, mga minamahal, na mahina. Lahat malakas sa pangalan ni Jesus. Amen. Sapagkat sabi nga po, ang Espiritu na nasa sa atin, mas makapangyarihan kaysa nasa sanlibutang ito. Amen. Tayo po'y tumayo, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Jesus. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nilimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay mayroong mag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan.
sa tamis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalibutang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Kapag Jesus kapiling ka. Kapag Jesus kapiling ka. Hallelujah. Mga minamahal, maging matalino ang bawat isa. Ibigin natin ang sanlibutan, ang mga bagay na sanlibutan, mawawala naman sa atin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Ibigin natin ang Diyos, ibigin natin ang mahal na Panginoon, gawin natin ang kanyang banal na kalooban, nasa atin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, at maging ang mga bagay na nasa sanlibutan. Maging matalino po tayo, mga minamahal. Unahin natin ang trabaho. Lugi tayo, mga minamahal. Sabi nga na Apostol Pablo, inarin niyang kalugihan. Ating pong dearly beloved parents in the Lord, napakayaman. Iniwanan ng kayamanan para lamang masunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Ganyan nila iniibig ang mahal na Panginoon. Tiniis ang kahirapan, pumunta ng Maynila, walang pera, nagrenta ng apartment, ilang beses pinalayas pagkat wala silang maibayad sa upa. Balik sila ba ay tumigil sa paglilingkod? Hindi po, mat lalo silang naging masigasig sa pangangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan. At ano ang bunga? Tayo po na narito, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Nais natin pagpalain tayo ng malapay noon, ibigin natin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Iniibig natin ang malapay noon, iniibig natin ang ating mga kaligtasan. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah. O dakil mo pala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesus Cristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Rubeldi Estrada Albert, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya at sa kalangitan. Kami humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mapagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Abutin mo po ng iyong mapagpalang kamay, malapay Jesus, lahat ng pangangailangan ng bawat isa sa amin. Aming pong dearly and beloved parents in the Lord, beloved Pastor Willie Estrada Almeida, pagkaluban mo po ng mahabang buhay, kalakasan, kalusugan, malapay Jesus. Pagpalain mo po ang kanilang buong isang bahayan. Pagpalain mo po kami, malapay Jesus. Pagkaluban mo po kami ng trabaho, ng pagkakakitaan, malapay Jesus, kagalakan sa puso't isipan, malapay Jesus, katatagan, hallelujah, sa gitna ng pagsubok. Maging matapang sa pagharap sa lahat ng mga pagsubok, malapay Jesus. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan na Jesus. Sa pangalan na Jesus. Hallelujah, hallelujah.
Sa aming pong mga minamahal na mga kapatid, hallelujah, beloved viewers, may 4 na reglamento ng kaligtasan, susi upang mabuksan ang langit at tayo makapasok sa pintuan ng langit, sa piling ng ating dakilang Diyos. Unang-una po ay pananampalataya, panampalatayanan po natin ng ating dakilang Diyos na siya po ang Diyos, ang mahal na Pinoon, nagkatawang tao, nabayubay sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan natin lahat ng ating mga pagkakasala, pagmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, ating i-confess sa ating dakilang Diyos, wag po sa tao, sapagat ang tao walang kakayanan magpatawad, walang kapangyarihan magpatawad ng lahat ng makasalanan. Tanging ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesucristo. Ang bautismo sa tubig, ito po ay hindi paglipat ng reliyon. Ito po ay ang pagsunod sa banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang ika-4 ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pong pinakamamahal na Jesus ang magsasagawa sa bagay na ito. Yung ating nakita kanina, napanood habang nag-aawitan, at sa kalagitnaan ng pagpupuri ng ating pong mga beloved adults choir, sila po, mga minamahal, ang ilan ay nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe, ang ilan umiiyak dahil sa kagalakan, hindi sa kalungkutan, ang ilan po ay nagsasalita ng iba't ibang wika. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan po ay ating mararanasan sa oras na tayo ay maglingkod sa ating pong pinakamamalaking Jesus nang may katapatan. By faith, hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Ating itaas, 2 kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo, hallelujah. Sa maiksing panalangin na akin pong sasambitin, mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw dito. Narito po ako, mahal na Panginoong Jesus, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga pagkakasala, magmula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Jesucristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Maraming pong salamat muli, malapay sa mga kaluluwa na iyong inilapit mismo sa iyong banal na paanan. Narito po sila, umalapay Jesus. Hallelujah. Kahabagan mo po sila, isulat mo pong kanilang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa puso, sa salita, sa gawa at katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Hallelujah. At patuloy mo silang panghawakan hanggang sa inyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo na po'y dumako mga minamahal sa ating pong personal needs. Hallelujah. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman sa pangalan ni Jesus. Sa urang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, lahat ng mga uri ng hadlang, mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalamig, panulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, rheuma, hallelujah, liver cancer, kidney trouble, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. At tayo po ay tumayo, mga minamahal. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. 3 times jump. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. At
atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong pinagpalamangan ating pong beloved elder Alvin Reyes. Palapakan po natin minsan ang pang ating malapay noon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating malapay noon, mga minamahal, sa kanyang salita po na ating pong napag-aralan sa umagang ito. At ang mga salitang ito, mga minamahal, ay pagkain ng ating mga nagugutom na kaluluwa. Salamat sa ating malapay noon, tayo ay muling binusog, mga minamahal, at siyempre ang patuloy na pag-remind sa atin sa magitan ng kanyang salita. Kaya ating lubos na pinasalamatan ang malapay noon sa umagang ito at patuloy na ipinabubuo ng pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pagdadakila sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord! Hallelujah! Doble paggalang pagbati sa magandang umaga na po sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wedesad Almeda, the end-time prophet of the loving God, at lagi natin nalalambal turo nilang isang aral na ating pong minamahal ginagalang na assistant, Pastor Lina C. Almeda. Sa po mga beloved children, sa ating mga minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating minamahal na elders, sa inyo man po, datihan man, isang palang umaga po sa ating lahat. At syempre, sa ating mga baguhan, sa ating mga Facebook and YouTube viewers, sa sino man na nakapanood ng gawain na ito ng malapay noon, isang pagbati sa inyo ng magandang araw. Praise the Lord. Salamat sa ating malapay noon. At tayo mga minamahal ay ma-update pong muli mga minamahal sa ating pong project po mga minamahal para sa ating pong replacement po mga minamahal ng bagong toilet bowl po mga minamahal na magagamit, na kung saan nga po mga minamahal ito po ay yung toilet bowl na yung deflush na po mga minamahal, yung ating dinidesire at pinagpupray mga minamahal, at siyang pinagkakaisahan natin na mabili po mga minamahal. Amen. From October 15 na nag-start tayo mga minamahal ng paglikom until November 15, ibig sabihin isang buwan na mga minamahal, umabot po mga minamahal ng 4,712 from October 15 nating sinimulan hanggang November 15, umabot na po ang nalikom natin ng 4,712. Ipinagpatuloy natin yung paglikom last Friday overnight, November 17, mga minamahal, nakalikom po tayo ng 340 pesos. Last general service, Sunday, November 19, nakalikom po tayo ng 595 pesos. At last Wednesday po mga minamahal, nakalikom po tayo ng 338 pesos po mga minamahal. All in all po mga minamahal, nasa 5,985 pesos po mga minamahal ang nasa cash on us po natin. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Siyempre po mga minamahal, hindi ito mangyayari mga minamahal kung hindi dahil sa mga Kristiyano na patuloy na nakikiisa at laging unat yung kamay na magbahagi at sumuporta sa mga ganitong proyekto mga minamahal. Subalit itong 5,985 mga minamahal or almost 6,000 mga minamahal ay gaya nga po ng sinabi ating narinig mga minamahal na yung ating ang dinidesire mga minamahal na uri ng toilet bowl mga minamahal ay doon nga po sa pagkanbas nga po yan nasa range po mga minamahal ng 2,500 to 3,000 ang isa pa lang po mga minamahal. Kaya ito po mga minamahal, nalikaw natin 6,000, sabihin na lang natin nasa dalawang toilet bowl pa lang po ang maaring mabili nito mga minamahal. At ang ating target dito mga minamahal ay at least nasa 8 po ang ating pinagpipray mga minamahal, dahil kung 4 po mga minamahal sa kabila sa brothers po mga minamahal na mapalitan, 4 din siyempre dito po sa ating beloved sister po mga minamahal. At ito po mga minamahal ay sa totoo lang mga minamahal ay hindi dito kasama mga minamahal yung labor po, yung iba pang materials na magagamit mga minamahal. Ang tanging lang mga minamahal na hinihiling sa atin mga minamahal ay at least ang mapagkaisahan natin, ang mapagtulungan natin ay yung mismo pong toilet bowl po mga minamahal. Amen. At sa mga nagnais pong mag-pledge po ay open na open po. Lubos po kayong pagpalain ng malapay noon. Ay i-inform nyo lamang po, maaari nyo pong
direct po kontakin na ating po beloved at divine po beloved daughter natin po beloved ordained preacher sa magnais po na mag-pledge po sa proyektong ito ng Malapayon dito sa dako ng San Carlos City Outreach. Pagpalain po kayong lubos ng Malapaynoon. At mga minamahal, inuulit po natin, tandaan natin mga minamahal, itong mga church facility improvement na po ito mga minamahal ay unang-unang makikinabang walang iba kundi yung mga mananampalataya dito sa San Carlos City Outreach po mga minamahal. Amen. Mapalad tayo mga minamahal na may mga ganitong proyekto mga minamahal na siyempre alam naman natin pag sinabing project mga minamahal ang pinaka-objective natin ay for the improvement po mga minamahal at hinihiling ang bawat isa na patuloy tayong magkaisa, sumuporta mga minamahal dahil sa umagang ito muli nating dagdagan yung ating pong nalikom na ito mga minamahal upang sa bag ng Malapaynoon yung ating dinidesire pinagpipray na talagang makabili tayo at mapalitan yung mga toilet bowl po mga minamahal sa ating palikuran ay mangyari po mga minamahal. Amen. Itaas nyo na lamang po yung inyong pagkakalob nang ito'y masaganang basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon at narito po ating pong beloved Elder Brother Zalde de Guzman upang pangunahan po tayo sa ating pong panalangin sa ating pong pagkakalob na ating pong special offering po mga minamahal. Amen. Malapaynoon. Praise the Lord, amen. God bless po mga minamahal at lubos po kayo pagpalain ng Malapaynoon. Siya pong nakaalam lahat ng inyong mga pangailangan mga minamahal at sa inyong patuloy na pagkiisa at pag-una sa Malapaynoon. Siya pong magbabalik sa inyo ng billion times, trillion times higit pa sa inyong pangailangan. Amen. At tayo mga minamahal ay darago na po sa ating pong regular na announcement. Tuloy-tuloy po ang balagawain ng Malapaynoon. Dinaraos po dito sa Mamarlaw, Baybay, Alumalaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Ang ating pong general service every Sunday. Tomorrow po, mga minamahal, mag-start po tayo alas 9 ng umaga at matatapos na po tayo alas 3 ng hapon. Ang ating naman pong midweek service, mga minamahal, every Wednesday, nag-start po tayo alauna ng hapon at matapos na po ng alas 5 ng hapon din po, mga minamahal. Ating pong overnight prayer ay tuwing Friday. Tulad kagabi, mag-start po tayo alas 9 nag-start po tayo alas 9 ng gabi at matatapos na po nitong alas 6 ng umaga na po ng Sabado, mga minamahal. Itong 3 times a week po, nagbalagawain ng Malapaynoon ay mahalaga na lagi po nating madaluhan, mga minamahal, dahil dito lamang tayo may kalayaan na papurihan, sambahin, maramdaman
ang matamis sa banal na presensya ng ating pinakamamahalapay noon na itong kalakasan at pagkain ng ating kaluluwa, mga minamahal, na anuman ang mangyari sa ating kapaligiran, mga minamahal, anuman ang mabalitaan natin, mga minamahal, anumang sakuna, anumang problema, anumang kahirapan, anumang panganib, anumang mga karamdaman, anumang pagbabanta, mga minamahal, hindi kailanman matitinag ang mga Kristiyanong laging sumasagana sa gawain ng malapay noon. Amen. At huwag natin kalimutan yung humayo. Siyempre, mga minamahal, application po yan ng ating mga natututunan dito, mga minamahal, sa gawain ng malapay noon. Paglabas natin, dapat patuloy nating ibahagi ang kabutihan ng malapay noon upang yun ding mga kaluluwa, mga minamahal, na hindi natin alam, nangangailangan ng kaligtasan, sa pagbabahagi natin, sila man din po, mga minamahal, magkaroon ng pag-asa, malaman nila na walang ibang mahalagang bagay na kanilang makamtan sa mundo ito, kundi ang makasama malapay ng Jesus sa langit, magmana ng kaligtasan, buhay na walang ganun. Maghayo tayo, mga minamahal, at mag-follow up din sa ating mga kapatiran. Bihira natin makasama, mga minamahal, nababalitan natin kahit gawain na sa tahanan na lamang sila. Mag-follow up tayo, mga minamahal. I-follow up po natin sila dahil napakahalaga, mga minamahal, sabi ng Biblia, yung panunumbalik ng mga makasalanan, mga minamahal, o yung ating mga nanghihina at nalulupay-pay o lalamig man ng mga kapatid pag sila nanumbalik, tuwang-tuwa. Hindi lang ang mga anghel, mga minamahal, lalong-lalo na ang malapay na sama-sama ating pagpalain ng ating pinakamamalapay. Kaya muli, maghayo po tayo at mag-follow up, mga minamahal. Sa ating pag-uwi, paglabas, mga minamahal, idaan nyo yung 5 piso, 10 piso, ihulog dyan sa maliit na box po, mga minamahal, sa ating mga beloved sister information. Dahil yung malilikom dyan, patuloy na masuportahan ang mga gawain ng malapay noon through TV program po, mga minamahal. Kaya huwag natin ipagkait, mga minamahal, 5 piso, 10 piso po, mga minamahal, ihulog dyan sa maliit na box sa ating po beloved sister information po, mga minamahal. At sa mga nais magpa-counsel po, mga minamahal, may mga katanungan, spiritually, gusto niyong malinawan tungkol sa ating paglingkod para pala sa malapay noon, ay huwag niyo hayaan yan, di mabigyan ng linaw dahil magandang bagay, mga minamahal, tayo ay dumadalos gawin ng Pinoon, walang anumang agam-agam, maipabot natin yung ating tao sa pusong pagpuri pagsamba sa malapay noon. Idulog niyo po sa ating mga beloved sister information, beloved sisters, sa ating pong beloved at divine po, nandiyan sila sa beloved sister information po sa inyong likuran, at sa ating pong mga beloved brothers po, mga minamahal, dito po sa Lura, ating pong beloved ordained preacher. Handa po nila kayong paglingkuran, mga minamahal, at after na ating pong closing prayer, mga minamahal, may lay hands po. Lumapit lamang po kayo dito sa mag-nais magpa-lay hands. At mayroon pong practice, ating pong beloved adult choir, right after na ating pong closing prayer, and to be followed by ating pong beloved youth and single choir po, mga minamahal. Inuulit po natin, mga minamahal, after na ating pong closing prayer, mayroon pong practice ating pong beloved adult choir, and to be followed by ating pong beloved youth and single choir. Amen. Kung wala na po, mga minamahal, amen, tayo po'y tumayong lahat, mga minamahal, tayo po'y magkaisa magpasalamat sa malapanginoon, sa matagumpay at pinagpalang balagawain sa buong magdamag. Palagpakan po natin minsan na pa ang ating malapanginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Thank you so much, dear Jesus. At narito po muli, ating po Elder Brother Zaldi de Guzman upang paunan tayo po sa ating panapos na panalangin. Amen.
Hallelujah.